Ginabit ko na yung park light na may flasher. So, ito yun. Yan, magra-running light siya na kulay orange o dilaw. Engine start, papalitan ko ng speed 1-2-3 yan. Na switch, na ganito. Para hindi na tayo si-skip dito. Speedometer. So, ito yung bracket natin. So, yung gusto magkabit na sila lang magkakabit. So, ganito lang yung bracket natin. I-hail mo lang yung bakal na flat bar. Bike ni Bossing. So, nakalawit pa to. Hindi ko pa natanggal yung luma niya. Kasi hindi ko pa nakabit. So, kakabit na natin ito mamaya. So, mga kabikers, nagsusuksok tayo ng isang wire dito para sa 1-2-3. Pasok dito kasi yung dito sa may post start is dalawa lang. So, ang kailangan nating wire dito sa 1-2-3 is tatlo. So, pinasok sa loob. Tapos ngayon, susolder mo na yan. So, ito na yung magiging itsura niya. So, lalagyan ko na lang yung stick glue dyan sa gilid-gilid para hindi papasok sa butas ng tubig. So, yun. Tapos kakabit na natin. Bikers, lumakas pa ang ulan. So, naikabit ko na yung sa preno, magkabilaan. So, iba kasi ang brake sensor nun. Ganito na yung brake sensor na, hindi na yung luma na kagaya nito. Kagaya nito. So, yung brake sensor nun, pinutol ko yun. Tapos, nagawa ko ng dalawang connector. Tapos, yung sa handlebar switch naman, nagawa ko ng ganito para mas maganda yung ganitong connector. Kaya, kailangan natin yung mga ganyang mga connector sa akin. So, yan. Okay na to. Pati yung kabila. So, kakabit na lang itong dalawang sensor na ito. Pagkatapos noon, yung sa headlight niya, tinakpan ko muna at umulan. Babaguhin natin yung setup ng wirings, saka yung mga excess wire niya dito, tatanggalin natin. So, itong reverse, ito kasi yung reverse niya, hindi na yata ito gagamitin kasi nagbago na rin siya ng controller. So, ito na lang, tatanggalin natin itong speedometer niya, papalitan natin ng kuso. So mga kaibikes, so mga nakabit ko na yung ating Poso speedometer. So ito yung bracket natin. So mga yung gustong magkabit na sila lang magkakabit. So ganito lang yung bracket natin. I-hail mo lang yung bakal na flat bar. So marami yan sa tintinan.
So, yan, nakabit na natin. So, konti na lang. Tatapos na to. So, sa susunod, pagkatapos nito. So, umulan pa kasi. Napainom pa ako ng beer sa tropa sa loob. So, tumposin ko muna to. Okay, girls. Binuksan ko na kasi to. Nagpalit na pala si Boss ng butol na controller. So, kaya lang, hindi nakabit yung 1, 2, 3 kasi hindi na ikabit yung ground, kaya 1 tsaka 2 lang. So ngayon, inayos ko na. Kumuha ako sa harness na walang gamit na wire, yun ang pagkakabitan ko ng 1, 2, 3. Tapos ngayon, ginawan ko na rin to ng connector kasi hindi nilagyan ng connector yung nagawa dati eh. So ngayon, ito nalagyan ko na ng pin para ilagay sa connector natin. So ito yung tatlong wire. Papasok na lang natin siya dito sa connector para pwede siyang bunutin, pwede din siya kung pwede siyang tanggalin dito sa dito. Tapos ayusin natin yung wiring kasi medyo magulo eh. Linisin natin yan para malinis tingnan. Tapos yung alarm niya, hindi nakakabit yung alarm niya. So ikakabit natin yung alarm niya dito. Kasi hindi niya kinabit yung alarm eh. So hindi niya binago yung harness. So ayusin na lang natin yan. Tapos linisin natin yung wiring. So okay na yan mamaya. Nakakabit na rin ang ating puso. So buti na lang at tumila na yung ulan. So matatapos na natin to. So ayan, naglabas ako ng mga trapal kanina kasi ang lakas ng ulan. So mga kaibikers, nakabit na natin yung puso natin. So hindi ko pa nalinis yung loob. So kinabit ko na yung park light na may flasher. So ito yun. Ayan yung kulay blue. Yan yung park light nya, kulay blue. Ngayon, ito ipa-flasher natin ya. Yan, magra-running light sya na kulay orange o dilaw. Hazard natin. Yan, hazard. So, okay na yan. Pati yung ating, okay na rin. So, ayusin na lang natin yung mga wirings. Lilinisin natin.